subscribe to my channel. So, in this video is gusto ko lang po ipakita sa inyo kung paano po ako nag-buy ng Ginsure or kumbaga insurance po ng Gcash dito sa Gcash, which is very affordable lang po siya. So, yan, i-ano ko lang po kayo, i-explore lang po natin itong nandito sa Ginsure para ipapakita ko lang sa inyo kung ano nga ba yung mga benefits, diba, na makukuha po natin when we buy Ginsure. Hindi po ito sponsored, no? I just want na kung magde-decide kayo, ayan, makatulong po sa inyo para sa pagde-decide kung maganda nga ba o okay nga ba na bumili po or mag-buy po tayo ng Ginsure. So, in this video po is magbabay po ako ng Ginsure o ng insurance for for COVID-19 and dengue. Yun po yung cover niya para po sa akin and for my 3-year-old daughter. So, dito po, ang binili ko po is yung silver package. Yes, para po sa akin at sa aking 3-year-old daughter. So, if may question po kayo regarding this product, is meron po sila dito na mga frequently asked questions. Ayan, click nyo lang po yan. Yung frequently asked questions. And then, ayan, basahin nyo na po yan. Baka po nandyan yung mga katanungan nyo. So, marami dyan. You can read all, syempre para ma-inform po tayo about this product. So, dito po is ma-review po natin yung benefits ng bawat package for bronze, for silver, yun nga po yung binili ko, and for gold package. So, both for individual o kaya naman po is kung magdadagdag po kayo. For example nga po, yun, katulad sa anak ko, idadagdag ko po siya. So, yan po yung magiging premium nyo. 1 year na po ito ha. One-time payment lang po ito. Per year po siya. So, napaka-affordable po talaga. So, ayan, dito mag-a-add lang ako ng 1 for children age 30 days to 16 years old. Kasi 3 years old nga yung anak ko. Then, click po ninyo yung next. And then, makikita nyo po yung mga package dyan, no? And, ipapakita ko lang po sa inyo yung mga package for gold. Then, to check para kung how much po yung premium. Ayan, ganyan po siya. So, 2,450 po yan kapag gold yung in-avail nyo na package. Pag naman po itong silver, ayan, makikita nyo po dyan pag kinlik nyo yung silver, 1,925 yung total niya. In 1 year na po rin yun. And then, for bronze, pag kinlik po natin yan, ayan, 1,050
yung isang taon niya. So, after po natin i-fill up yung mga information natin at nung yung family member po natin na isinali dito sa Ginsure, pwede po natin siyang i-review. Kaya makikita nyo po dyan yung full details bago po natin bayaran. Yung mga in-enter po natin na information about sa atin, yung usually yan lang naman yun, yung birthday, gender, nationality, mobile number, email, syempre yung full name nyo, yan lang naman po yun. So, i-review nyo lang po kung tama lahat para bago po natin i-confirm ito at bayaran. So, ayan na nga, nag-cash in na po ako. Then, punta na lang po ako ulit dito sa Ginsure. So, ulitin ko lang po yung process. Ayun, punta ako dun sa dengue with COVID-19 cover. Ayan po. Bilisan ko na lang. Fast forward natin. So, ayan. Click na lang po natin yung agree and pay. Okay, congratulations! Nakabili na po tayo ng Ginsure. Yung premium is 1,925 per year. And due date naman niya is July 7, 2022. Ayan, so we can view contract na lang kung gusto nyo. Then view details. Click nyo na lang po yan. Then, kiklik nyo na lang po yung file a claim kapag po, yun nga, nakaranas po kayo na na-hospital po kayo due to dengue or COVID-19. Ayan po, nabawas na po yung 1,925. Thank you for watching. God bless you.